Hey, what's up, Pucknors? At ngayong episode na to, meron tayong bagong cellphone. Yan. Meron tayong bagong cellphone galing sa Xiaomi Mi 10. Yan. Ito ay isa sa flagship phones ng Xiaomi at ipinalalaban nila at pinatatapat sa lahat ng flagship phones dyan sa market. So, ito. Nabuksan ko na siya. So, hindi na natin siya i-unbox. So, sa box, as usual, ayan yung box na nakikita nyo. Sa labat, Mi 10. Mi 10. Ayan. 1080p. 1080p. Sa box, ang laman niya is meron siyang kasamang headphone jack, adapter, ayan, charger, 30 watt fast charging, 50 minutes full charge. Okay, and meron siyang cable, standard, type C, type A. Okay, at yan ang ating bagong Xiaomi Mi 10. Ngayon, punta naman tayo sa specs. Ayan, nabuksan ko na siya. So, sa specs naman, mga partners, meron pala siyang free case. Ayan. Bago ang lahat, meron free case ang Xiaomi. Ayan. Free case. So, ipakita ko sa inyo ang itsura inside, outside of the phone. Wait lang. Linisan ko lang. Ayan. Ayan ang kulay ng ating Xiaomi Mi 10. Twilight gray. Kulay niya mga partners. Twilight gray. Okay. So ang specs nito, sa platforms niya, meron itong Qualcomm Snapdragon TM865 flagship platforms. Wow. Isa yan sa pinakamataas na Snapdragon na platform sa panahon 2020. So, yung Samsung, Huawei, yan, gumagamit sila niyan. So, ang price point nito sa Qatar is, nabili ko siya, is 2,000 riyals only. In 2,000 riyals, mayroon ka ng 865 flagship platform ng Snapdragon. So, ano-ano kayang gawin ng Snapdragon? Kayang-kaya niyang i-play ang mga high graphics na mga games. Tulad ng PUBG. Yan, isa sa pinakasikat na laro ngayon, PUBG, Mobile Legend, yan, Mobile Legend. So, meron siyang specific na setting para ma-play niya yung mga games na yan. So, natsubukan ko na yung PUBG HDR siya. Guys, ang linaw ng graphics, kitang-kita mo yung mga kalaban. So, ipapakita ko sa inyo mamaya yung video kung no sa paglalaro ko ng PUBG at saka ng ML. So, kayo na lang ang humusga ano yung makikita nyo about the graphics, flow ng games, yung smoothness. Yan, makikita nyo mamaya sa ipiplay ko na video. So, sa specs muna tayo, Qualcomm Snapdragon TM865 flagship platform. At meron din siyang screen refresh rate, 90Hz. Yeah, so smooth, yan yung importante. So, nauso ngayon yon dahil gusto nila maging smooth ang galaw ng mga graphics. Alam nyo yung hindi siya biglang nagja-jump na nandun na siya sa kabila na mabilis. So, yung smoothness is kitang-kita mo kung paano nag-jump yung icons or image. Kitang-kita mo kung paano siya nag-jump. Ayan. Okay, next tayo. Ang storage niya is meron siyang 8GB RAM. At mayroon siyang 256GB storage. Wow. Sobrang laki, guys. Sobrang laki. So, sa mga vlogger, ayan, kailangan ng mga vlogger yan. Malaki ang memory, walang problema. Kahit mag-video ka na mag-video, walang problema. Inside, gala ka sa mall, punta ka kahit saan, walang problema. 256GB storage ang laman. Higante, di ba? Sobrang laki. So, okay, next tayo. Sa camera naman, features ng camera niya is 108 megapixel. At meron siyang AI rear quad camera. Wow! Apat. Imagine, before, isa lang. Pero ngayon, apat na yan. Katulad na rin siya nung
in-unbox natin ang Redmi Note 9. Apat din yung camera niya, pero hanggang 64 megapixel lang siya. Ito 108 megapixel. Yan. So ang camera niya, meron siyang 13 megapixel ultra wide angle, 2 megapixel depth sensor at 2 megapixel macro. Rear camera photography features. Sa rear camera, ang video niya is meron siyang available na 8K video recording, 30 frames per second, 4K video recording, 30 to 60 frames per second, 1080 video recording, 30 to 60 frames per second, at 720 video recording, 30 frames per second. So, 8K video ang kayang i-play ni Mi 10. 8K video. Well, sa panahon ngayon, may mga lumalabas na 8K na TV. So, kaya niyang i-project ang 8K video. Kung gusto niyo mag-record ng 8K video, pero yung 8K video is medyo mabigat ang files. At hindi ko lang alam kung capable na siya na i-handle ng mga software editor. Kasi for now, is yung 4K is nahihirapan yung gamit kong video editor sa panahon ngayon. 4K pa lang yung ginawa ko, pero medyo naglalag yung aking editor. So, hindi ko na siya ginamit. At saka si YouTube, ang allowed lang ni YouTube is hanggang 4K. So, hindi naman siya kayang i-play ng iba, lalo na kung naka-data ka, 4K video is ubus load yan. Pag i-play niyo mo ng 4K. Dahil ang graphics niyan is napakalaki. So, kakailanganin mo ng malaking MB ng data para ma-play mo yung video na sobrang linaw. Tapos, yung mga cellphone nyo naman is hindi naman capable ng 8K projector. So, kung magbibideo ka ng 8K, is hindi rin siya mapiplay sa lahat ng devices. So, sa TV lang na, kung bibili ka ng TV na 8K video, so, doon, mapiplay mo siya. Okay? Malinaw? Yan. Okay. So, next tayo. Meron siyang slow motion video na 120 frames per second, 720p, and 1080p. Okay, kung gusto niyo mag-slowmo, pwede yon. Ngayon, punta naman tayo sa front camera. Okay, yung front camera, importante ito sa mga vlogger. Ang front camera natin, 20 megapixel ultra clear front camera. Wow! Ang laki niyan para sa front camera, di ba? Front camera video features 1080p, 30 frames per second. 720p, 30 to 120 frames per second. Yan. Yung video ko, nung gumala ako sa mall, na bumili ako ng Birkenstock, ito ang ginamit ko. Yan. Nagamit ko na siya. So, ang kisimbo ko doon is 1080p, 30 frames per second. Pero okay naman, di ba? Smooth naman yung video. Medyo okay na rin. Okay na rin siya. Yan. Okay. So, continue tayo. Next tayo. Doon na tayo sa display. Ayan. Sa display, meron siyang 6.67 diagonal sa inches. 6.67 inches. AMOLED display. TUV Rhineland. Low blue light certification. Wow. Bigat, diba? Ang resolution niya is 2340 by 1080p. Full HD plus 90Hz refresh rate, guys, and brightness at 800 net HBM and 500 net type. Contrast 5,000,000:1 type. Color gamut 100% DCI P3 sRGB NNTC coverage. Ang glass niya, mga kaibigan, mga partners, is Corning Gorilla 5. Alright? Guess nyo ba yun? Corning Gorilla 5. Okay. Corning Gorilla 5. So, yung bago na ngayon is Corning Gorilla 7. Pero hindi mo makikita ang diferensya pag hindi mo siya babasagin. At hindi mo siya i-detest. So, para sa akin, sa price point na 2,000 riyal, 2,000 riyals, it's okay for me. There's no much difference as you can see in your naked eye while you're touching the Gorilla 5 and Gorilla 7. You cannot see it, the difference. Okay. So, next tayo. It's not a big deal for me. Meron siyang battery na 4,800 milliampere time. Yan. And then, meron siyang 4,680 milliampere minute. Okay?
Built-in rechargeable battery, USB Type-C, reversible connector port, support the QC 4.0, and a quick charge protocol. 30-watt charger included in the box. Ayan. At triple fast charging capacity. Right. 30-watt. So, base dun sa review ng Xiaomi na nabasa ko, in 57 minutes, fully charge na ang phone mo. Si Xiaomi Mi 10. So, kung nag-games ka, walang problema. Gaming, charge mo lang, 1 hour, tanggalin mo ng charger, game on ka na ulit. Ang bilis, di ba? So, hindi mo na kailangan mo yung 3 hours, 4 hours, 5 hours. Sa capacity ng battery nito ang kinakalaki ngayon, believe na ako sa mga manufacturer ng mga charger at mga battery. So, ang teknolohiya natin ngayon is talagang palayo na ng palayo. Pagaling ng pagaling ng pagaling. So, iba na. Ayan guys, so sa battery, okay tayo. Walang problema sa battery. Anytime you can go. Alright, so sa network naman niya is meron na siya guys, 5G. 5G support ang ating nakalabay dito. Ayan, 5G. Then you guys, 5G. 5G na to. Alright, so next tayo. So, ayan, mga factors. Ayan ang ating Xiaomi Mi 10. So, ayan, meron siyang on-screen display. Makita nyo. And then, ang setup ko na yung sensor. Ayan, ganyan sa kabilis. So, ulitin natin. Ayan, touchscreen. Embedded sensor fingerprint. Ayan. Ayan, ganyan sa kabilis. And then, meron din siyang front-facing camera. Bukan natin front-facing camera. Sensor. Ayan, boom. Ang bilis niya guys. Boom. Ayan. Boom. Oh, ayan. Ang bilis, diba? And then, ayan. That's pretty much it. Ayan, nakita nyo. Nag-download ako ng team. Ayan yung team ko ngayon na ginagamit. Ayan. And then, ito yung makikita nyo. Ayan. So, ito yung 90 Hz na sinasabi ko. Ayan guys, smooth. Smooth, pero medyo mabagal siya. Pero smooth siya guys, smooth. 90 Hz refresh rate. So, pakita ko sa inyo, 90 Hz refresh rates ng phone. Android version 10 siya guys. Android version 10 na siya guys. Okay, ayan. Ayan guys, yung 90 Hz refresh rates natin. So, meron siyang 60 sa standard. And meron siyang battery saver. If 60 Hz ang gagamitin nyo, kung hindi ka naman nagtitipid sa battery, 90 Hz better quality. Ayan. So, tingnan nyo guys yung talbog ng bola. Dito, medyo nakikita nyo siya, nagpaparang hindi siya gumagalaw ng smooth. Nakikita nyo, hindi smooth yung galaw ng bola. Pero dito sa 90 Hz is malinaw na nakikita mo yung image ng bola. Clear na clear. Dito sa isa, medyo parang nagdodoble-doble yung bola. Sumagsagalaw niya. So, yan yung refresh rates, guys. Mga partners. Let's move on. So, standard. Meron tayong about phones. Ayan. May MIUI 12 na tayo. Storage. Device name. All specs. Standard. Standard. A standard. System. SIM. Wi-Fi. As a standard, guys. Ayan. As a standard. Okay, display, yan, always on display, yan, mamimili ka dyan, always on display, eto yung binili ko, yan. So, maraming setting dito na pwede mong gamitin, guys. Hindi ko na maisa-isa sa inyo dahil masyado marami. Alright, so, application yan, na-download ko na yung mga application ko over, yan. So, that's pretty much it. Okay, guys. Okay, alright, yan, so, next tayo. Ay mga partners, dito naman tayo sa mobile gaming. So, ayan, na-play ko si PUBG. So, makikita nyo sa PUBG, ayan. Ayan yung graphics na na-achieve niya. At makikita nyo naman kung gaano kalinaw siya.
So, gaming mode, PUBG, swabbing-swabe, kitang-kita ang mga kalaban, at makakarami ka ng chicken dinner dito. At pag itinas mo ang brightness, kahit napakalayo, nag-scope ka, kitang-kita mo ang kalaban. Napakaganda. Perfect na perfect to sa gaming. Ang isa lang sa napansin ko, medyo umiinit siya pagka medyo matagal ko na siyang ginagamit. Well, normal naman daw yun. Napakataas na graphics. So, yung processor. Okay. So, well, mag-i-enjoy ka naman sa games dahil ang linaw niya. Kita mo yung kahit malayo, kita mo may reflection. May sa tubig, may kita mo yung reflection. Ultra HD ang gamit ko dito sa setting na to, Ultra HD. So, okay, perfect for PUBG. Okay, next tayo. Yan mga partners, Mobile Legend naman tayo. So, yan yung graphics. Makikita nyo naman dyan kung gaano kalinaw ang graphics na Mobile Legend para sa Mi 10. So, yan. Habang naglalaro ako, nag-i-enjoy ako dahil yung graphics niya sobrang linaw. And then, yung mga characters, makikita ko talaga yung galaw. Napaka-smooth nung galaw. Walang lag. And then, yung mga graphics niya, yung bawat image, ang makikita ko napaka-linaw. Tapos, kung pinas mo pa yung brightness, sobrang liwanag. So, kitang-kita mo yung mga kalaban mo kung paano mo siya pinapatamante. Kasi nakikita nyo naman kung paano gumalaw si Zilo. Yan, yun yung ang smooth. Tsaka mas marami ako napapatay. Ang galing. Ayan, no? Kitang-kita mo kung saan mo susundutin yung kalaban eh. Iba yung malinaw ang graphics. Iba yung malinaw ang mataas ang graphics sa gaming. Kaya ano, makakarami na ako, di ba? Dalawa na ako. Ayan. Ah, nag-enjoy na ako, guys. Heroes never fade. Sarap maglaro ng ML. ML is life. Woo! Victory! Yes! Ayan, guys. Ayan, mga partners. At sana nagustuhan niyo yung video ko. And maraming salamat. Thanks to all the subscribers. And many powers to you. And I hope you will watch all my videos. And I hope many more to subscribe in my channels. And thank you so much, guys, partners. Thank you so much. I'm really appreciated. And see you in my next video. Simon, I've been all around the globe trying to protect